kailangan ng hot water, di ba? After, ilalagay din. Tapos bago yan. Ayan, Mi. Ayan yung ilalagay din. Alisin mo dito, baliw. Alis na nga siya. Ipupush mo. Push it. Push it. Yun. Hindi kagaya yung ano. The heart. Dahan-dahan. The heart is broken. Broken hearted. Oh. Tada! Ganyan lang. Wow! Well, So nice, hello. Talaga, Tapos hindi Bers. sumama yung ano, nasukal. Mahahati yarns. Wow! Not bad for the first timer. Yes. What's this? It's the... Tingnan niyo yung ano, yung, Isda. yung umiikot doon. Ayan, yung buong yan. Ano ba? White naman yun. 1 cup na yan? Di ba pupunuin? Hindi. Yan, nag-iba na kulay yun. Igitna mo kasi. Yung puwet. Igitna mo. Yay! Happy birthday! Tadaan! Basagin mo yung plato. Tadaan! Hindi atay. Taday ma! Parang ang payat. Pero okay na. Oo, kasi nga yung tira lang yun Base eh. lang naman siya. Kasi nga, hindi natin... Sakto lang sana sa tatlo. Oo. Alis, babaliktad ka naman. Ayan, mas mukhang masarap siya. Mas mukha siyang pusa. Pusaw. Pusong kulay brown. Ate Ami, paano natin nalagay yan? Puso ng manok. Di ka sure. Ang galing nga! Ang galing nga! Kabagulo ka. Sakto. Usag mo isa. Oh! Yan! Yay! Yan! Trila yan. Dali lang. Iurusong natin yung isa. Yang nasa taas. Wow! Hawakan mo yung isa. Wow! Wow! Yan! Wow! Sumobra! Ang ganda ng cake. Ang cute. Ayan, layer. Ang galing ng layer nun ah. Ay, putik. Guys, look at my cake! Ayos. Sa harap maganda siya. Oo, ganda dito. Tada! Wala ka namang anong Ayaw yan matanda. tumayo. Ito sa kanano. Ang number. Yan. Oh, nice! Yay! Siyang gumawa ng cake niya. Ako gumawa ng cake ko. Kasi wala tayong budget. True. Kailangan umabot yan ng 1 linggo.